again to my YouTube channel, and it's Monday. So for today, because I already finished everything, prepare the breakfast, so I gonna make pumpkin. I gonna make a pumpkin. No. I gonna do sculpture. Ayan, so I gonna prepare this big pumpkin. Ayan, kalabasa, malaking kalabasa. So ano bang gagawin ko dito? Ang gagawin ko dito, gagawin ko siyang lalagyan ko siya ng dalawang mata, isang ilong, syempre isang ilong at saka isang bibig. Ayan, so gagawin natin. Laki, 'di ba? Super laki niya. So dito tatanggalin natin yan. So dito mag-uukit tayo mamaya. So na-try ko na siya last year. Ayan, so medyo natagalan ako kasi mahirap. So tatry natin ulit ngayon kung gaano katagal ko siya matatapos, kung aabutin ba ng 1 oras, 2 oras. So titingnan natin. So sa tingin ko medyo mahihirapan ako dito, pero we will see. So kasi 'di ba in 2 weeks mag-Halloween na. So need namin ilalagay kasi namin to sa front door sa hotel. So, tapos lalagyan ng candle. Ayan, so isa lang naman siya. Last year kasi mga 2 yata yung 3. So medyo ito okay lang. So let's do this. Umpisa na natin. Ayan, so go.
lalagyan lang natin mga design para medyo magmukhang. So meron tayong mga toothpick. Ito, ilalagay natin sa ngipin niya para magmukha siya nakakatakot. So, tapos kukulayan natin siya ng itim para mas lalong katakot. Ito mas mabilis siya linisin ngayon kasi malaki siya. Last year, mas nahirapan ako nung gumawa. Ngayon medyo madali lang siya. So ang gagawin natin, eto. Lagyan natin ng kulay. Ayan. Malapit na matapos, bye. So ayan na, lalagay na natin yung yan, diba? Tapos ayan na, takot, patay ilang. Teka lang, dadagdagan natin yung ayan, ito na yung finishing natin mga inday. Ayan. So, yan na yung mga finishing natin. So, tapos na siya. Tapos na. Yeah. Tapos na po siya. Tapos na. Ayan guys, thank you again. So, ito na po. Ito na yun. So, tapos na yung ating pumpkin para sa Halloween. 2 weeks pa naman, pero ginawa ko na. Ayan, diba? Effective. Tapos lalagyan siya ng candle sa loob para magmukhang nakatakot, diba? So, walang himala. Ayan, pipicturan ko na lang siya. Pero, bukas pa siguro to siya gagamitin. Ayan, hindi, mamaya, mabala, ayan. Ayan guys, so thank you again. Thank you again guys for watching my videos, and please don't forget to subscribe my channel. And if you are new to my channel, please click the notification bell so you are updated, and likes and subscribe for this video. And yeah, so that's all for today. I'll see you again next time. Bye. Yay! There is my pumpkin. Nandiyan na siya sa labas ng hotel.